Welcome to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran. Today is, sisiguraduhin ko lang po, is a Thursday, January 28, 2021. How time flies. Ilang araw na lang, 11 months to go na lang ang 2021. And I do hope that at least the month of January has been fruitful, bountiful and healthy and prosperous for all of you out there. Kasi ako po, talagang lagi ko nang binibigkasan araw-araw. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And alam niyo po, nagkakatotoo talaga what you utter, what you sow, you will reap. And I have been expressing that. I do hope that all of you will continue to express that in spite of the challenges. Yung 2020 po, sa totoo lang, kahit na bugbog sarado tayo sa pagsubok, yung iba sa atin nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng trabaho, etc. Pero buhay pa rin tayo, fight pa rin tayo, kumbaga sa boxer, nasa ring pa rin at sumusuntok. And I believe that 2021 is really going to be much better, and I do hope that it's going to be a truly happy new year. In any case, having said that, today, please stay with us kasi may mga pag-uusapan po tayo, lalo na kayong mga tiga Central Luzon. Those of you in Central Luzon na nagngingit-ngit, pumuputok ang butse, who are seething with anger and actually even put up a motorcade. A protest motorcade against the private motor vehicle inspection system. Kasi po, we have now a system under the supervision of the LTO where private companies now inspect the standard safety quality of motor vehicles before they are registered. Unfortunately, marami kaagad pumalag nung inumpisahan na, particularly in Central Luzon. We will speak with ASEC Edgar Galvante. Suki po natin, katuwang po natin yan. I'm a supporter of the LTO kasi nakikita ko naman po na gumagawa talaga sila ng mga pagbabago. Pero kailangan din po sagutin natin yung mga paratang, paghinala, the suspicions regarding the integrity and the competency of this private motor vehicle inspection system. And then after that, we will go to, General Manager of the MMDA, Jojo Garcia, for updates, lalong-lalo na dito sa Metro Manila kasi nag-meeting daw yung mga mayors. Mukhang yung mga mayors, sabi nila, pwede ba GCQ pa rin? Because, honestly, that's practical for them, convenient ba? Familiar na sila, kabisado na nila, and as far as they're concerned, pag pinaluwag natin yung standard, baka mamroblema sila. The problem is, the DTI, and they're not the cause of the problem, they're trying to stimulate our economy. Kasi kahit ikulong mo ng ikulong, kung mamamatay naman ng gutom o hindi umaandar yung ekonomiya, patay din tayo. So now it's a toss-up, but the MMDA, I believe, is also supportive of either the GCQ or the modified GCQ. So ayun po. Okay, kung may nadidinig kayong bumibipip, tinanghali yung aking mga barkadang basurero. Okay, but before we go into that, all the interviews, let us now go to the front page of the Philippine Star. The Department of Health has found 615 contacts of the 12 persons who were infected with the new COVID-19 variant, the UK variant in Bontoc Mountain Province. These over 600 individuals are the first, second, and third generation or third level contacts of the 12 patients, says the DOA. So
Huwag po tayong mag-alala. Baka naman sabihin ninyo, kakalat nyo dyan. Nako, 615 yung nando doon sa buntok pa lang. Hindi po. Yun po yung mga nakasalamuha. Yun yung mga nakaparty o nakakausap o nakasama nitong 12 lang. 12 lang yung confirm na meron, pero naniniguro yung DOH. Kasi magaling na yung ating contact tracing. I mean, hey, you gotta give it a few days, nakuha nila. Next up, Taguig Mayor Lino Cayetano said in an interview that mayors of the National Capital Region or NCR seek the retention of the GCQ. MMDA General Manager Jojo Garcia also said that the Metro Manila Council is open to GCQ, but they're also ready if the national government will implement the more lenient modified GCQ. Let's clarify the matter later on the show with GM Jojo Garcia. Pero kung kayo po ay naghahanap ng pupustahan na walang pera, pupustahan ko kayo, GCQ pa rin. Kasi nga si Presidente, hindi ba binawi yung desisyon ng IATF na palabasin na yung mga batang 10 years old and above? Sandali. Huwag niyo pong kulamin si Presidente Duterte. Ginagawa lang ng tatay o lolo ninyo yung trabaho niya kasi dahil nga dyan sa tinamaan ng ewan na UK variant na yan. Kasi ang tatamaan una niyan, mga bata. Yun po, no? Okay. Next up, private sector groups are looking at the possibility of procuring vaccines from American manufacturer Moderna. This according to the MVP Group Chairman Manny Pangilinan. Kasi yun na nga po, no? Kumbaga, I really hope we can get Congressman Rufus Rodriguez kahit a few minutes lang para malaman asa na ba yung batas niya that will allow the direct purchase of these corporations. Kasi ito ang problema po. Ang proseso mismo ng si Secretary Carlito Galvez ang nagsabi na kahirap itong bürokrasya natin ay talagang puno ng bureaucracy o bureaucratic kahit na hindi mo sabihin red tape pa rin kasi ang daming dadaanan. Ito po ang issue talaga Hindi po yung labag ba sa batas, nasa batas ba? Ang issue po dito, namamatay ang mga Pilipino na yung ibang tinatamaan ng COVID-19 namamatay. We want to save lives. Okay, in other news, the Philippine National Police says there is no foul play in the death of flight attendant Christine Dacera. Ako po, naintindihan ko po yung kalooban ng mga magulang, ng nanay, pero ang sa akin po, salamat na lang sa Diyos kung totoo yan. That at least, when Christine passed, kasi alam niyo po, naging flight attendant din yung kapatid kong si Marisa, naging flight attendant din yung tiya naming si Chona Beltran Marquez. Ngayon, nasa Remica na siya. Alam niyo po, malaking bagay po yung at least isipin na Christine Dacera passed not fighting for her life or her purity or whatever, but because she was sick, no? And let's all pray for her to rest in peace. And kung meron po kayong meron kayong habag, if you have some compassion, please pray for the mother and the family of Christine that they will find peace and that they will be able to at least just, walk away from all those dark stories, those maybes, and just be comforted na she died a natural death. Okay, and eto na po, Mindanao Veteran and Medal of Valor awardee, Lieutenant General Cirilito Sobejana has been named new Chief of the Armed Forces of the Philippines. Congratulations! Sobejana will succeed General Gilbert Gapay, who is set to retire next week. Sobejana will be lucky nine military chief under the Duterte administration. Ayan po, yan po yung ating mga balita. Check ko lang, nandiyan na ba, Gab, si
Assistant Secretary Edgar Galvante. Ready na raw po. Okay, let's bring in Assistant Secretary Edgar Galvante, Chief of the Land Transportation. He also served as officer in charge of the Dangerous Drugs Board. And kung hindi ako nagkakamali, hindi ko lang masabi kung general ba siya nung nag-retire siya o whatever. Tanungin natin. Asek Galvante, good morning, sir. Good morning, Cito, at good morning sa iyong mga taga-subaybay. Okay, pasensya ka na. Lilihis lang ako ng konti, Asek. Ikaw ay nanilbihan din sa Philippine National Police, di po ba? Totoo yun, Cito. Ano yung rango nyo nung nag-retire kayo, sir? Deputy Director General, Cito. So ano po yun? 1 star? 3 stars, Sorry. fortunately. Sorry, naka 3 star pala kayo. Ako, nagkakastar lang ako pag nauuntog sa banyo eh. Okay. Asek, pinatatawa lang kita kasi alam ko, namumuti na naman yung buhok mo dito sa mga nagpro-protesta raw. May motorcade pa dyan sa Central Luzon. Pati itong ano ba ring grupo to, BACC at saka Clean Air Movement Philippines kung ano-ano mga paratang sa LTO. What is your reaction to all of this, Asek Galvante? Sana naman, Cito, intindihin nila kung anong purpose nitong itong pinapagawang ito. Gusto ko ring palalahanan ng madla na hindi ito bago. Ito'y dati pa, requirement na ito ng batas para do sa mga sasakyang ipaparehistro. Maybe masasabi ko kasamang palad lang yung mga naunang equipment installation na ilinagay after a few years kumbaga nasira na, hindi na na-rehabilitate. Kaya nagkaroon din kami ng effort na i-rehabilitate ito nung kami pumasok. Again, kasamang palad, hindi kami nabigyan ng pondo. I think mga 12 MBICs na run by LTO, sa ngayon, 2 na lang natitira. No? At ito'y mayat-maya nagkakadiferensya dahil sa kalumaan. Itong nandito sa may East Avenue at saka yung nasa Pasay. Dahil nga sa kawalan ng pondo, minabuti ng DOTR sa pangunguna ni Secretary Tugade at ang LTO na maghanap ng paraan kung paano magkaroon ng ganito. Nung unang pa lang, mga few months after assumption ni Secretary Tugade, nagkaroon ng presentation ang nung matandaan ko 2016 ito, no, yung PPP, yung Public-private partnership. Public-private partnership. At present nila kung paano maitatayo ito where the private entities ang magkakapital o magpapagawa nito. At dahil nga sa kamahalan, hindi ito magagawa ng kung sino-sino lang. Ano? I mean, no offense, no? At kailangan talaga magkaroon ng kapital. Asek, singit lang ako. Nagpatuloy ito hanggang sa... Yes. Asek, singit lang ako. Magkano ho ba inaabot yung isang PMBIS facility? Ano yan, sa pagkakaalam ko, mga 40 pataas. 40 million 40 pataas. Ano lang ito, yung equipment ito. Wala pa yung building. Yung equipment ito lang, wala pa yung building, yung lupa. Okay, sige, carry on, sir. At again, so gumawa ng pamantayan ang DOTR para kung sino yung, at ito'y in-announce, kung sino interesado can make their proposal at nag-create ng panel ang DOTR ng yung acceptance committee kung tawagin at in-evaluate nila yung mga interested groups na gustong magtayo nito. At eventually, initially, ang na-determine mga 130
I think 139 sites sa buong Pilipinas ang i-offer para do sa interesado na maglagay ng MBICs, no? Kaya Okay. actually last year pa sana ito, early last year, kaya lang inabutan ng pandemya, kaya medyo naging madalang ang pagkumpleto. But eventually, before the end of last year, meron ng, I think, 4 yung na kumpleto, na-inspect, Mhm. at binigyan na ng authority to operate. Sa Okay. ngayon, Mhm. 24, I think, yung na-inspection na at pinapayagan ng mag-operate, meaning pwede nang tumanggap ng kliyente. At again, requirement yung roadworthiness ng sasakyan para ito'y payagang ma-renew ang registration. Okay, Asek, meron po, siguro mas maganda kung ipresenta ko na sa inyo yung mga inaangal o akusasyon. Ano? Ang unang akusasyon or claim ng mga critics ay yun daw process of awarding ay hindi public, hindi transparent at parang napag-agreean lang kung sino yung nag-alok o sige, kung kaya mo, di bahala ka. Parang gano'n ang lumalabas. Ah, siguro kung maaari pwede lang interviewin yung mga ano no, yung mga na-awardan nito no. Mhm. At hindi naman yan kumbaga tinago, no? Okay. Nagkaroon ng proseso yung acceptance committee kung saan again, meron silang secretariat, sinabit yung mga required na papel para do sa mga interesado, i-evaluate yon. At let's say, kung sa isang lugar, ang nag-submit ng proposal, let's say, 3, 4, or ilan man, pinipili yung kung sino yung, kumbaga, best offer. No? Mhm. At Okay. doon ina-award. No? At doon sa tinitignan pamantayan, yung ng capacity niya na ma-finance niya, maitayo niya, at kung ano-ano pa pang requirement na yung usual. Halimbawa, kakailanganin din siyempre yung business permit, so forth. Mhm. At mula doon, pinili yung, sabi ko nga, yung best offer at binigyan siya ng provisional authority para i-construct niya yung Okay. kanyang facility Sino po in ba so many days, no? Okay, sino po ba ang acceptance committee o ang nag-screen nitong mga application na ito? DOTR po ba o LTO? Yung binuong panel o binuong committee mix ng DOTR at may representative ang LTO. Sa Mm. amin, ang pagkakaalam kong chief niyan, si Assistant Secretary Lopez at from LTO, meron kaming 3 representative doon. Yung aming RD sa Region 4A na si Attorney Lutey, tapos yung Mhm. RD ng NCR West si Attorney Ginto, at Mhm. yung RD ng Region 3 na si uh, Eddie Guzman. Okay. Yun ang bumuo nung panel. Nililinaw ko lang po yan. Hindi naman dahil sa kumbaga no, parang pinaghihiwalay ko yung puti sa dikolor. Ika nga, no? Pag nagkasabunan na. Pero kasi may mga nagbubuong akala na parang kayo-kayo lang dyan sa LTO nag-decision nito. This is a decision of the Department of Transport as a whole represented by the different agencies concerned under the department. Tama po ba? Tama yun, Cito. Okay, ngayon, may next pong issue kasi may nagsasabi na ito raw pong mga testing facility, particularly dun daw po sa may dito sa may Central Luzon, napakalupit daw, mas magaling pa raw sila sa kasa. Kasi and I will mention to you, I'm sure umabot na ito sa iyo, pero at least malinawan natin sa publiko. May Land Cruiser, sosyal, Land Cruiser sa Nueva Ecija na bumagsak daw sa test after registering 650 decibels
or 6.5 times more than the limit. Decibel, di tunog ito siguro ng tambutso niya. Palagay ko lang, ano? At tapos meron daw isang BMW sports car naman sa Pampanga, lumagpak din daw sa pagsusubok because sa preno, kahit na sinabi nung kasa, okay ang preno, tinesting namin sa makina namin. Ano po ang sagot nyo dyan, Asek Galvante? Yung una, yung sa Nueva Ecija, nakarating nga sa amin yun at nang pina-check namin doon sa aming mga tauhan din at hiningi namin ng kanilang explanation. Inaamin naman nila na nagkamali yung reading ng metro nila. No? At nung re-evaluate, nakitang pasado naman. So, yun lang ang yun lang nakitang questionable doon sa reading, doon sa report na ilinabas na i-print, hindi ko lang, yun nga ang isang sinasabi ko doon sa aming RD doon na tignan at require na bago naman nila ilabas yung resulta na nakaprint naman yon, i-check nila kung kailangan katulad doon. Kung let's say, assuming na tama yung reading, siguro naman yung 600 something decibel, pagkalakas-lakas nun, no? Na hindi nila marinig. No? No? So, lumalabas na may diferensya yung kanilang measuring instrument kasi nag-reflect yung 600 and yet wala naman silang narinig na ganung kalakas. Kasi ang batayan lang na passing mark ay 99 decibels. So you can just imagine kung tunay na nangyari yon, dapat naman narinig nila. Kaya given that, nakita nila yung report na gano'n, tignan ka agad nila kung sa diferensya, no? Hindi yung, ewan ko kung paano nakarating ito sa may-ari na bumagsak dahil doon sa ganong reading nung instrumento. And inaamin man nung management nung na nagkamali sila at nung binerify, rini-check, hindi naman ganon at nakapasa naman. I think na 75 something. Okay. Asek, lilihis ako ng bahagya, no? Kasi parang naiisip ko na... Yes, sir. Okay. Naiisip ko na kasi baka problemahin ito ng mga ibang mamamayan na may kotse, no? Kasi meron na po tayong sinet. May sinet kayo na 99 decibels below or something do sa tunog ng tambutso. Ngayon, yung ating pong Republika ng Pilipinas ay hindi naman po katulad ng Amerika o Thailand na kahit saan pumunta kang auto supply, makakabili ka ng original o standard na mga tubo, na mga muffler or sound, alam mo na, yung exhaust system. Baka pag nag-umpisa na tayo ng totohanan dyan sa pagtetest, baka karamihan ng sasakyan ay lumagpak kasi karamihan ng mga tambutso ngayon sa mga kotse gawa na lang sa tabi-tabi. Hindi naman hindi naman ito naka-rate doon sa kung kailangan bago talaga. Kaya nga because of this roadworthiness check, napapayagan ng mag-renew ng registration yung mga lumang sasakyan. In fact, kung naalala niyo, ang unang polisiya is kung 15 years and up. No? Ang edad doon sa sasakyan hindi na pinapayagang i-renew yung registration. Pero nag-relax ang ganyang policy at ang naging pamantayan is yung kung roadworthy yung sasakyan, ma-determine na roadworthy yung sasakyan, papayagan ng magrehistro o mag-renew ng registration. Kaya yun na ang tanging batayan, hindi yung hanapin mo lang kung anong edad doon sa sasakyan pagkatapos saka mo lang either i-reject o papayagang magrehistro. So hindi kailangan mas sound itong batayang ito. Okay, hindi kailangan parang tunog original, tunog bago, basta pumasa ka doon sa within the measures,
okay lang. Kasi yun nga, paano naman yung doon sa BMW na yung brake system daw, ganun din po ba yun? Yeah, Parang totoo. na-misread lang. Yung explanation ng management naman nung isang MBIC, no? Sa kanilang pagsusuri, sa kanilang evaluation, may diferensya yung preno. At Mhm. ito'y totoo nga na dinala ito sa, I think, sa kasa o sa kanyang pinagtitiwalaang motor shop at Oo. inayos. At nung ibinalik, nakita naman na talagang inayos yung brake system. Yun ang Hmm. sa pagsusuri ng technician ng mga ano, no. Kaya Mhm. kumbaga, I don't know kung paniniwalaan o hindi. Yun ang explanation na inayos naman. Kaya nung Mhm. dinala uli, nakitang nakapasa na. I just cannot sort of contest yung sinasabing walang ginawa no, na Mhm. makita ng kasa. That is according to the ano, no, Yes, yung sir. may-ari. Pero again, kumbaga pinanindigan ng management ng MBIC na yon na may diferensya at sa kanilang pagsusuri nung ibinalik, talagang na-adjust. Kumbaga. Mhm. Kaya nung sinuri uli nila, nakapasa na. Okay, ito po 'no, merong isa pang nagsabi na nagtatanong, bakit hindi gamitin ng LTO yung kanilang 800 million budget to construct its own testing centers? Meron ba kayong 800 million budget para sa motor vehicle inspection centers? Meron kaming noon una, nung binigyan kami ng hindi naman 800 million I don't know where he got the figure. Pero Mhm. almost like that. 720 yata something. No? Ito'y ah, bid ng DOTR, kasamang palad, hindi ito nag-prosper. At na-recall yung budget at hindi nagamit ng LTO. Mhm. Okay. Kasi gano'n talaga ang patakaran ng gobyerno. 'Pag hindi mo napatupad yung programa na pinaglaanan ng pera, kailangan isoli yung pera at hindi ka nabibigyan muli unless maglabi kayo muli. Yeah. Sa palagay ba ninyo, Asek In Galvante? fact, if I may add, if I may add, no, even with that, actually ang request namin na mga 2B kasi Hmm. gusto namin buhayin yung 11 MBICs, no? Mhm. Kasi may mga lugar na yon, kaya lang hindi kami nabigyan ng pondo nung time na yon dahil sabi wala nga. In fact, hanggang ngayon nanghihingi kami dahil kahit na may private MBICs na, by the way, pag sinabing private, ito yung nature lang ng ano, no? Yung pag-aari ng installation. Hmm. Uh, Hindi pa rin kami nabibigyan. Pero we're hoping that may mga developments na eventually mabibigyan kami kahit makapag ano kami, rehabilitate nung ilan sa mga MBICs na meron kami. Halimbawa, meron ito sa Region 1 sa La Union, ano? Meron din Mhm. sa Central Luzon, sa Pampanga, Mhm. at meron sa, I think, meron din sa Iloilo, at tapos meron din sa Region 4A, sa Alaminos, sa Laguna, Mhm. sa Visayas, meron sa Cebu, sa Region 11, sa Davao, kasamang palad lang. Hindi yata ito na-install man lang, ano? Na Hmm. overtaken na obsolescence, no? Mhm. At sa Cagayan de Oro, actually sa Cagayan Valley din meron. Kaya lang ito, hindi mga nag-operate. Karamihan Mhm. dito. Kaya yun Okay, sana ang gusto naming buhayin. Kaya okay, nanghihingi kami ng pondo. okay, liwanagin ko lang para sa mga viewers po, no? Baka mamaya batikusin na naman ninyo si Assistant Secretary Galvante, inabutan na lang po ni Asek Galvante yang mga na bulok o kaya na natambak na mga pasilidad na yan. At hindi lang po si Asek Galvante, kahit pa nung panahon ni Cabrera, panahon pa ni, ewan ko, Tan ba yun, problema na po yan. Kasi noon pa, matagal na yang mga
gamit na yan na tinabi, nilagay, pero hindi na-operate. So in fairness to you, ASEC, sinasabi ko na kasi hindi naman sa defense attorney mo ko, pero kasi maraming tao hindi alam yung mga inside story. So huling tanong ko na lang, ASEC, may pag-asa ba? May pag-asa bang mabigyan kayo ng pondo para dyan? Kasi ako personally, ang noon ko laging sinusulat, mabigyan kayo maski na 2 o 3 yung mobile way bridge, yung timbangan ng mga tinamaan ng lintik ng mga truck. Kasi ang daming napapatay na Pilipino ng overloaded na mga truck na sobrang bigat, hindi kakayanin ng preno, tapos sasabihin na wala, hindi umandar yung preno. Ewan ko ba? Asek. Yeah, isa pa nga yan. Nanghingi kami ng pondo para dyan sa, kung natandaan nyo, dati merong yung nakokolekta ng palad sa nakokolekta ng LTO, wala dito direct na ibibigay, yung sa MBU si charge, kung di yung may road board, doon kami nanghingi ng pondo para dyan. Kaya sa ngayon nga, pag nag-ooperate kami against anti-overloading, nakikipag-ugnayan kami sa DPWH, kumbaga meron kaming task force. Kasi wala kami nung equipment na yon. Sila ang equipment na yon. Kaya siguro mapapansin niyo kung minsan sa gabi, naglalatag tayo ng mga checkpoints para itong, particularly sa, ang namin dito, yung mga truck, yung mga nagkakarga ng talagang napakabigat. Pero yung usual na meron kami na sana mapapadaan namin doon, wala pa kami sa ngayon ng ganong facility. Okay, thank you very much, ASEC Galvante. At least napagliwanagan ninyo na yung mga glitches ay kumbaga paunahang pagka-adjustment lang, problema. Pero maraming salamat po sa paglilinaw na binigay nyo. Thank you very much, ASEC Galvante. Maraming salamat din sa iyo, Cito Beltran, at maraming salamat sa pagbibigay mo sa amin ng time para makapag-explain ka. Good morning. Okay. Good morning po. Yan po si Assistant Secretary Edgar Galvante ng Land Transportation Office. Pinauna ko po sa inyo itong Private Motor Vehicle Inspection Center. Hindi po yan ideya lang ng LTO. Yan po is a requirement or is a program of the Department of Transportation para sa ganon maisaayos na yung ating transportasyon, yung kalidad ng ating mga transportasyon. Yung pong nangyayaring mga sabit na mali yung test o yung mali yung calibration, sa umpisa lang po yun. Tapos yun namang nagdududa o nagtatanong bakit binibigay sa private, at siyempre lahat naman tayo, maski naman ako suspityoso Kanya lang po, kahit magsuspetsya tayo, kahit sabihin natin totoo nga, nagkakatotoo, ang problema hindi binibigay ng Congress yung pera. Hindi naiaabot yung pera. Yun nga, alam nyo, pinakamahalagang punto na sinabi ni ASEC Galvante, yung Motor Vehicle Road Users Tax or Motor Vehicle Users Charge, okay? Napupunta sa gobyerno, pero walang hati yung LTO. Dapat may hati ang LTO dun sa mga nako-collect nilang pera sa lisensya, rehistro, motor vehicle, users charge, etc. para naman mapondohan yung mga bagay na yan. Wala silang pondo para magtayo ng Driver's Academy. Okay? Driver's Testing Center. Walang LTO MBIC. Yan na yung sinasabi. Huwag po tayong banatan yung LTO, tayo, tabihan natin yung mga tiga-LTO, manawagan tayo sa gobyerno kay President Duterte. Pabigyan nyo naman, ambunan nyo naman yung taong nangongolekta. Kung yung sa wetting nga, yung kabo at saka yung kolektor, may parte. Tapos dito sa LTO, bigay ng bigay. Wala man lang pambili ng gamit. Okay, let's go for a quick break. When we come back, puntahan naman natin si GM Jojo Garcia at mga musta tayo at medyo makiramay din tayo. Kasi ewan ko ba talaga napakalungkot naman yung tinadanas ng mga namumuno sa MMDA. We'll be right back here on Agenda.
Okay, welcome back to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and the time is 8:36 in the morning. And for those of you who catch us on the replay in the afternoons, welcome to the program. And let's now welcome General Manager Jojo Garcia of the MMDA. Sir Jojo, good morning. Hi, good morning, Sir Cito. No? Good morning to all your viewers and listeners po. Okay, kami po ay nakikiramay na naman. Last month ba yun? Nakiramay kami to sa pagpanaw ni Danny Lim. Ngayon naman yung nanay naman ni Chairman Abalos, na COVID pala, nakakalungkot. Kamusta naman kayo? Nakakausad ba yung MMDA given, kumbaga imbis na nakaka-focus yung chairman nyo, namumroblema. Actually, tuloy pa rin po ang trabaho. No? Araw-araw ko rin kausap si Chairman Benhar. Naka-quarantine lang po silang buong pamilya. No? Of course, yun po yung protocol dahil siya po yung nakakasama ng mother niya. No? At dito po talaga, Sir Cito, no? Malalaman natin gaano kaseryoso talaga itong pandemic na ito. No? Kita-kita naman natin nung tinamaan si Chairman Danny Lim. And then ngayon naman po yung mother ni Chairman Benhar, no? So this pandemic is really serious, no? We should, kumbaga, huwag natin kakalimutan pa rin yung minimum health protocols. At ang maganda nga lang po, nandiyan na yung liwanag, ano? Yung vaccine natin na pinag-uusapan ngayon ng ating mga mayors. Okay, ngayon alam mo ayoko naman maging chismoso, no? Pero siyempre kailangan ko mag-ipon ng impormasyon at talagang nag-aabang na impormasyon yung mga manonood natin. Ano na ba nangyari doon sa huling meeting? Kasi parang parang inunahan ni Mayor Lino Cayetano ng Taguig na parang pinangunahan na niya at sinabi ng dapat GCQ. Ano ba talaga? What is the sense of the mayors and why? Unang-una, no? Nakatext ko si Mayor Dino, no? Parang ano yan parang nung nag-meeting kasi the day before ang IATF, of course, may mga suggestions na, no? Based on science, no? So, after nag-report ako sa mga mayors natin, nag-meeting kami, talagang open naman tayo, either GCQ or MGCQ yan. Ang sabi ko nga, no, ang IATF ang magre-recommend sa ating presidente at ang ating presidente ang mag-approve kung i-maintain po yung GCQ, yung status quo. Nakita naman natin, no, yung GCQ ngayon compared sa GCQ before. Napakalaki na lang pagbabago. No? Dati ang GCQ, maximum of 10. Ngayon, meaning pwede na yung mga konting mass gathering. No? Yung sa church, dati 10 nga, ngayon 30%. Ang dine-in, dati mga 10%, ngayon 50%, no? Or hanggang 75%, umaabot pa. Ito yung laging sinasabi ng mayors natin, no? Na gradual talaga ang opening. Kahit na GCQ tayo, may mga nagbubukas ng mga establishmento na dapat naman talaga, no? Para kahit papano, tumakbo yung ating ekonomiya. Nakita naman natin po yung numero ng NCR ngayon, ano? Dumaan ng December 24, 25, January, New Year yan, no? Talagang grabe ang mga gatherings dyan, dumaan ang translasyon, pero nakita naman natin yung numero, halos stable pa rin siya. May konting pagtaas, pero manageable siya. At yung lagi sinasabi ng mga mayors natin, no? Nag-gradual pa rin kasi nga, mahal nila ang ekonomiya natin. Kasi pag yan binigla natin, nagbukas tayo ng todo-todo, baka magkaroon ng surge, hindi na natin makontrol katulad sa ibang bansa at babalik na naman tayo sa ECQ, which yung po yung iniiwasan natin. Kaya nga po mas more kami, no, sa pinag-uusapan, yung mga minimum health protocol, yung enforcement, no, yung talagang campaign natin, information sa mga tao na this pandemic is really serious, nakakahawa yan, fatal yan, pagka medyo vulnerable ka, kailangan talaga na yung wearing of face mask, facial, physical distancing, ipatupad natin. Which nakikita naman natin, no? That's why medyo stable ang ating numero, hindi ganun kataas. Noong September yan, last year, nasa 5,000 plus per day. Ngayon, 2,000 per day. No? Of course, nagkaroon ng konting pagtaas dahil bumaba na tayo ng 1,500, 1,800. No? Ngayon, nasa mga 2,200 ata yesterday. But still manageable. Ngayon, bakit na medyo may konting pagtaas? No? Sabi ko nga, ng mga mayors natin, dito sa NCR, tuloy-tuloy naman ang ating testing. No? Grabe ang campaign natin sa pag-test. Kaya nga nagsabi yung isang mayor nung meeting namin,
kung nag-present ng DOH, let's say sa isang probinsya, 50 ang active cases, pero ang na-test nila 100. No? Unlike sa Metro Manila, let's say 200 ang active case mo, pero ang na-test mo 4,000. Ano mas maganda tingnan? Diba? Ibig sabihin, dito sa NCR, yung campaign natin ng testing, pinaigting natin, nakikita natin yung mga nagpa-positive, no? Naka-quarantine natin yan, na-isolate natin para hindi mag-spread. No? Mas nakakatakot, konti ang testing mo, konti ang active numbers mo, pero nakakalat sa kalsada yung mga asymptomatic na pwedeng mag-spread. Kaya talagang, yan, maganda rin, kumbaga yung percentage, no, ng testing natin sa nagpa-positive, medyo maganda, mababa, no? Yesterday, nagkaroon din ng presentation si Mayor Lee, no, nasa Taguig kami. Kinumpare niya nga, kasi hindi natin pwede sabihin na, let's say, Quezon City, sila pinakamadaming active cases. Pero based on population, yung tinatawag nating based on 100,000 population, no, ang Taguig is only 7. Ang Quezon City, I think, number 4 sila, number 5, nasa 17 lang, no? So, ang buong NCR, nasa 23 tayo per 100,000. So, if you're going to compare NCR sa mga big cities around the world, maganda po ang numero ng NCR, no? There's some cities nasa 800 per 100,000. Ang Korea ata 48, no? Yung mga progresemong mga syudad, medyo matataas sila, nasa 50, 80, 100, no? Ang NCR is still 23 in 100,000. Meaning, all our mayors are doing good, no? Kaya nga, ang concentration natin ngayon is yung vaccine na. Ayan na kumbaga, that's yung light at the end of the tunnel, nandyan na Yes. Matulong ko lang, GM Jojo, no? What is the difference between our GCQ now? What will an MGCQ look and feel like? Kasi parang iniisip ko lang, parang bakit pa natin pinagtatalunan yan? Okay naman tayo ngayon. Ano ba yung meron yung MGCQ na yan? Okay, yung MGCQ kasi, mas madaming taong lalabas, no? Meaning, there's some establishment pwede na 75% to 100%. Ang church ata is nasa 50% na or 75%, no? There's some industry na workforce 100% na. No? So yun So gradual pa rin tayo. Kumbaga sa GCQ, we're still promoting the work at home, no? Work from home. At hindi ganun kalaki yung capacity. Kaya nga sinasabi ng mga mayors natin, mas maganda doon tayo. Kumbaga yung minimum people to go out, mas conservative sa GCQ compared to MGCQ. That's why yung mga mayors natin, no, if ever nga doon tayo sa conservative, then buksan natin unti-unti. Which, yun yung nangyayari, no? Sabi ko nga, dati yung GCQ natin, ang church, 10 lang na tao. Pero ginawa natin 30%. Ang laki nun, di ba? Pero tatapatin kita, GM, ha? Maraming mga lolo, katulad ko, na mainit ang ulo. Kasi sasabihin sa inyo, eto na ngang malapit akong makipagtagpo kay Lord, hindi pa ako makapagsimba. Sinasabi ito ng mga lolo sa akin, Cito, kausapin mo naman yung mga kaibigan mo kasi kailangan namin makapagsimba pero kami yung pinagbabawalan magsimba. I mean, I'm just bringing it to you. Yeah, well, I think what they're talking about is really yung physical to go to the church. There's online church na, no? There's online church, no? Nakikita naman natin. Pero syempre, iba yung presence ng physical. Siguro we're doing this talaga, no? Kasi may science naman yan Hindi tayo nanghula. Hindi yan trip lang ng mayor na, hindi pwede kayo dahil senior kayo. Hindi, may science doktor ang nagsasabi na when you're more than 65, delikado, vulnerable ka. And even the Pediatric Society, ang minors, di ba? Kaya nga si Presidente nagsabi na hindi mo na pwede yung mga talagang 10 years old to 14. Di ba? Kasi may science yan. Lalong-lalo na may bagong strain ngayon, di ba? Kumakalat na. Buti na, wala pa sa NCR, di ba? Nakita naman po natin nangyari sa ibang bansa. Lalong-lalo na, di ba, sa London, nakita natin, nag-total lockdown sila. 6 p.m., sarado na sila lahat, no? There's some countries in Europe talaga nagkaroon ng total lockdown. Yun yung hindi na natin kaya, no? Kaya nga sabi natin, kahit na medyo nagkakaroon ng konting increase sa numero sa NCR, yung ating hospital care system maayos, no? Hindi na pupuno ang mga hospital. So diyan natin binibase kasi once na napuno ang ating hospital, pinayagan natin lumabas yung mga vulnerable at kailangan nilang ma-hospital at walang paglalagyan sa kanila, yan po magbubuwis tayo ng buhay. So yun po yung kinokontrol.
Ito namang ano, sa DTI, kasi kahapon medyo tatapating kita, Jim, medyo nairita ako doon sa nabasa ko kasi parang yung DTI pa ngayon, ang kailangang magtingin ng mga establishmento, they have to go visit all of the business places to see if there is compliance or to check compliance. Sabi ko, parang teka, hindi ba dapat trabaho yan ng local government dahil sila naman yung kumokolekta ng mga business permit, mayor's permit? Eh bakit yung national government pa ang namumroblema niyan? Dapat sabihan natin yung mga mayor. Ano pong masasabi niyo dyan? Tama, tama po yan, no? Kaya nga po, that was last Tuesday, I think, no? We had a meeting with Secretary Dar of DA and Secretary Mon Lopez of TTI, no? Na talagang nagpapatulong na magkaisa, no? Which ang mga mayors natin, I can assure you, Sir Cito, they're really doing a good job, no? Even yung sa mga presyo, nagkaroon kami ng pag-uusap. Kasi nga, let's say yung mga local vendors, no, sa mga syudad, kaya mataas siguro ang presyo kasi ang kuha nila mataas din. So, tapos sasabihin naman doon sa source, no? Let's say sa probinsya, let's say ang isang gulay, 50 pesos ang kuha nila. Pagdating sa vendors niya, 200 pesos na. Ang lumalaki yan doon sa mga biyahero, yung mga middleman, ano? That's why sabi nga, no, yung mga market master, ito yung nagdi-dictate ng price, nagkaroon na kami ng mga pagpupulong na ulit na kausapin itong mga market master, baka pwede pag-usapan yung mga wholesaler, yung mga biyahero na wag naman masyadong Hindi, pero yung sa ano ba, yung ba observance of health protocol sa mga business establishments? Kasi ito no, kahapon obligado akong lumabas kasi magpapadoktor, ano? At daan ka kasi yung napuntahan ko naman nasa loob ng mall yung kanilang clinic. Napansin ko yung tindahan, sabi ko, kakaiba itong lugar na ito. Wala pa silang QR code. Kami doon sa Pasig, lalabas ko lang yung ID, may QR code na. Tapos sinabihan ako si ano yata, si Yusek Jonathan Malaya. Sinabi niya sa akin, Kuyang, sa totoo lang, dapat lahat meron na nung national QR code, yung stay safe or something. Kasi parang nakakapagod ba, GM? Yung uupo ka, magsusulat ka, ninenervyos ka, kailangan mag-alcohol ka pa, etc. Sabi ko, pagka simple-simple lang, ano yung QR code? Bakit walang uniform application of that all over Metro Manila? Actually, napag-usapan yan last year, no? Kasi bawat city natin, may kanya-kanya silang QR code, no? Kaya nga ang inaayos nila na hopefully itong QR code ng mga cities, magkaroon ng centralized, no? Yun yung sa Stay Safe ata, yung sa DOH, no? Yeah. Or DTI. So, meron namang ibang city, no, na gumagana yan para, kasi unang-unang, I think, sa EDSA, unang-unang nagpatupad niyan is Valenzuela. Napakaganda ng kanila, no? Ginawa natin yung example yan. Ang Pasig sumunod, no? So, yun lang, no? Siguro yung coordination sa system. Madali lang naman yan kasi computer lang yan, ano? Na dapat, hindi ako masyadong techie, Sir Cito, no? Pero sabi ko nga, pag nagpupunta naman ako, no? May mga meetings ako minsan sa mga hotels, meron na. Karamihan, meron na, no? Ngayon, sabi nga natin, yung mga minimum health protocol, katulad po ng sinabi nyo, no? Sa mga establishments, restaurants, mas madali pong i-monitor yan, no? Lalo-lalo na ang ating mga LGUs. Kasi nga, pag sila nag-violate, pwede mo i-cancel ang business permit o i-suspend ang operation sila. Ang lagi namin binabantayan ngayon, yung mga household ulit, no? Ito yung hindi natin nakokontrol, eh. Kaya nga, kung matatandaan nyo, grabe yung campaign natin during yung Christmas season, di ba? Na iwasan yung mass gathering, mag-minimum health protocol. Kasi ngayon, ang responsibilidad talaga ngayon is yung mamamayan, eh. Which nakita ko naman, madami ng responsable. No? Lumabas ka, siguro 90%, 95% nakamask na. No? Konti na lang yung matitigas ang ulo. Kasi nga, maganda yung kampanya ng ating gobyerno. No? Hindi, tsaka takot na rin ng tao, self-preservation na rin. Anyway, GM, if you will, mag-gap lang tayo, mag-break lang sandali, pagkatapos babalikan ka namin. Sandali lang po. Okay.
Okay, we'll bring back GM Jojo Garcia of the MMDA. Final statement, GM. So paano, ano ang kalalabasan at sino ang magdedesisyon whether GCQ or MGCQ? It's still the president. No? May recommendation IETF, the president will approve it. No? Pero sabi ko, we're always ready. Whatever it is, we trust the wisdom of the IETF. No? Sila yung may science, sila yung may economic team dyan. So we will follow. No? And then lastly, Sir Cito, if we have time, no? Since sa vaccine lang. No? Oh, Sabi ko, last Tuesday pa, nag-iikot kami sa Pasig, sa Taguig, no? Sa Makati. No? Talaga nakahanda po ating mga mayors. Ang Manila, may cold storage na sila. No? Sabi ko nga, Secretary Galvez, third week ng Feb or first week ng March, nandyan na yan. I-roll out na natin yung vaccine. No? So we will need the cooperation of everyone, the private sector, the national government, and the local government. No? At handang-handa po ang ating mga mayors. Of course, hindi natin dadalhin yan dito kung yan ay hindi safe at effective. No? Sabi ko nga, yung mga vaccine pong dadating dito sa atin, no? Nagamit na sa ibang bansa yan. More than 60 million, 65 million na yung gumamit ng vaccine na yan. Nakita naman natin na okay naman siya. So, yun lang po. No? We just want to assure yung campaign natin sa vaccine na yan po hindi yung papasok yan, kundi yan safe, kundi yan effective. At ang bilid po ng ating Presidente through Secretary Galvez na libre po yan sa bawat Pilipino. okay. Thank you very much, GM Jojo Garcia. At ingat kayo, ha? At ikaw ay nasampulan ka na ng COVID. Ako so far magaling pa akong umiwas. Thank you very much, GM. Thank you, Sir Cito. Thank you po sa lahat. Ingat po tayo lahat. Okay, God bless you, GM Jojo Garcia. Maraming salamat po. Okay, and ayun po, no, uulitin ko lang, I would just like to emphasize, okay, please, get the vaccine. Magpabakuna kayo. Kasi yung mga nababali-balitaan nyo dyan, yung mga sabi-sabi, ilang henerasyon na. How many generations of Filipinos have had one form of vaccination or another? Polio, measles, mumps, etc. Lahat tayo dumaan na doon. At ako, nakakuha na ako ng flu vaccine, pneumonia vaccine, etc. Ang anak ko, dengue vaccine. Inuulit-ulit ko po ito na sana maniwala kayo. Kasi buhay ninyo ang nakataya dyan sa bakuna na yan. Yung mga sabi nilang na-disgrasya sa ibang bansa, inaral po namin, ni-research namin, yung mga na-disgrasya, mga paga 90 na, 86, 90, at may mga sakit. They had comorbidities, may mga sakit, at end of life na po. Kanya, yung iba kasi sobrang ganado magbakuna para lahat safe, ayun, yung hindi na dapat bakunahan, binakunahan pa. Kumbaga, disgrasya lang siya. Okay, punta na po tayo. May special mention yung ating mga tagapanood. Those of you who have taken time to express your thoughts, share your thoughts, let's watch them on the Netizen Report here on Agenda. One of the top stories last week was the Defense Department's unilateral termination of the UP-PNP Accord. And we asked you if you're in favor of this move. JDZ says he wondered why the government gave UP such freedom. He then went on to red tag the university in his comment. Red tagging without evidence has been thumbed down by many, including senators. Netizen Prince Acosta also says he is in favor of the abrogation. He says this is for the security and protection of students. Acosta also suggests to help the government in its fight to protect the youth. But for netizen Salvador Valencia Jr., abrogation is not what we need. Instead, we should improve the existing agreement. He calls for a quote, government for the people, by the people, and to the people, unquote. Meanwhile, netizen Onil Beth San Benaventura thinks that the issue is just a part of the government's diversion tactics, as we are facing the problems brought by the COVID-19 pandemic. We also discussed the proposed toll fees for Skyway Stage 3 and asked how much are you willing to pay to use it.
Netizen Derek Andrews Daniel brought up the Skyway from Makati to Alabang, which is 17 kilometers and priced at 164 pesos. Skyway Stage 3's Buendia to Quezon City is 18 kilometers. Thus, he thinks the fair price would be around 180 pesos, not 274. Netizen Nat D thinks otherwise. He thinks the price is worth it because if he takes EDSA, he will suffer more losses due to the heavy traffic. Okay, yan po ang ating netizen report and we have 3 minutes left and I won't consume kasi kailangan mag-transition yung ibang programs. But thank you for joining us and if you would do me the favor, I wrote a column for tomorrow's edition of the Philippine Star and it is entitled Hating for Hate's Sake. Kasi yung pong kaibigan natin ay may binanggit sa akin, meron daw nangyaring party dun sa Baguio na pumutok sa internet. Yung party daw nung Team Yap, birthday party, pati si Mayor Benji Magalong nadamay. Nung inassess ko, binasa ko at inimbestiga ko, medyo sabla yung batikos. Bakit po? Kasi yung pala, yung birthday party, paraan lang. Kumbaga, gimmick lang para maanyayahan ng mama yung kanyang mga celebrity kaibigan pumunta sa Baguio para naman mapakita ng Baguio na safe sa Baguio. Okay? Ang problema, don't po kasi, pag kayo pumunta ng Baguio, may triage, may testing. Pagkatapos pagpunta sa hotel, may quarantine din at may screening. Pagkatapos dun sa party daw na yon, na-screen at na-test din yung mga mag-a-attend. So kumbaga, multiple. Imbis na ma-promote yung Baguio City, binagyo yung mga nag-subok na i-promote yung Baguio. Sumulat po ako and we will try to get Mayor Benji Magalong and Team Yap para naman ma-air nila yung side nila kasi yung magandang hangarin, medyo kinanana at pinagtitira na lang. Okay? Alam nyo po, kung yun lang ang pag-aawayan natin, bakit yung basketball pumapayag tayo? Diba? Ganun din naman yun. Kumbaga, because if we keep looking for reasons to attack, we will never go back to normal. Sayang. Kasi yun sana magandang ehemplo na pwedeng mag-gathering, basta ganito ang gawin. Pwedeng magka-event, basta ganito ang gawin. Ang problema, hindi tiningnan yung posibilidad, tinira yung taong sumusubok tumulong. Please read my column. I'm Cito Beltran and that's it for Agenda Today. Please have a good day. Take care of yourselves. May God bless you, your family, your loved ones, and may you prosper in 2021.